mga kananay! Welcome back to my channel. It's Mommy Joyce, ang inyong kananay na kikay. For today's video, isi-share ko naman sa inyo kung paano ba ako gumagawa ng Scrunchie Headband. So, meron na rin ako mga video about scrunchies, mga kamami. Ilalagay ko lang yung link sa description box para mapanood nyo after this video. Disclaimer muna mga kamami, hindi pa ako professional. Gusto ko lang pong i-share sa inyo yung mga nalalaman ko at mga natututunan ko during my trials and errors. So, pwede magkakaiba tayo ng way kung paano tayo gumagawa ng scrunchies or Scrunchie Headband. Sa mga kamami ko na interesado, just keep on watching.
Scrunchie Headband mga kamami, and meron tong iba't ibang sizes. Kung gusto nyong malaman kung paano ba yun gawin, please comment down below. For your questions and video topic suggestions, please comment down below. And that's all for today's video mga kamami. I hope nagustuhan nyo at may natutunan kayo sa video natin today. If you do, please like, share, and don't forget to subscribe and click the notification bell para maging updated kayo sa mga susunod pa nating videos. Thank you for watching and see you on my next video. Bye-bye!